magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shoutout sa lahat ng mga kabisyo nating naiinis, nagagalit, nayayamot kasi papaano umuulan na tas hindi na talaga nakapag-outing. Ay, yung drawing nabura na. Ay, nako. Eto na naman po tayo, lahat po tayo architect. Uy, speaking of architect, una congratulate muna natin lahat ng mga pumasa sa licensure examination for architects. Congratulations kami. Tuwan-tuwa kami sa family kasi yung kapatid ni Mrs. na si Architect Christine Aluad. Ayan! Nakapasa sa Architectural Correct. Board Exam. Tsaka syempre, yung sa dito, si Kevin. Sinong Kevin? Si Anak Kevin ni- C. Kapatid ni Mama Rica. Talaga si Bunso? Oo, si Bunso, nakapasa. Si Bunso nakapasa din. Oo. Kala mo kilala nyo, no? Sorry na. Ganun po talaga pag chismosa. Kilala lahat. Ayan, oo. So yung isa din namin kasama, talaga si Bunso. Ayan. Aba, nakakatuwa yung gano'n, no? Yung mga si Bunso, yung mga dating kilala mong maamos yung mukha, tapos mabalitaan mo, certified teacher na, certified public accountant na, at ito, tulad nitong kapatid ni Mrs. Ilang taon lang ba to? Nasa 20. Di ba? Mabata pa. Bunso ba siya? Siya yung pinakabunso nila. Si Bunso, di ba? Laro-laro lang dati. Parang akala mo walang patutunguhan. Ngayon, architect na. Alam mo, kahapon, hindi ko alam kung napaka-emotional ko. Nung pauwi ako, iyak ako nang iyak sa kotse. Grabe. Sabi, alam ko, Jex, kung ba't ka umiiyak. Sabi mo, grabe, may architect na kami. Pambili na lang ng bahay ako lang. Hindi, doon ako na parang nag-overflow yung joy ko. Kasi ramdam ko yung sunod-sunod na blessing ni Lord. Diba, nung the other night. Correct. Diba? Oo, yung unexpected na blessings. Thank you naman, Lord. Diba? Nakakatuwa naman. Diba? Ito yung mga patunay na hindi ka talaga pinababayaan. Tama. At yung kung ano yung mga natatanggap mong mga grasya at biyaya, yun ang kailangan mo sa ngayon. Oo. Parang pag nag-shower si Lord ng blessing, parang masasabi mo, Lord, deserve ko ba to? Ang dami-dami. Siksik-liklik ka tumaapaw diba? Tapos naalala ko pa kasi itong kapatid ni Mrs. Parang anak na namin to Dati natutulog pa to sa gitna namin diba? So yan yung sinasabi ko na dating maamos, dating ano tawag doon na gusgusin, dating butas-butas yung damit, na palaro-laro lang ng jumping jack sa labas. At akala mo nga walang patutunguhan, ngayon architect na. Tatay diba? mo talaga ako kahapon kasi actually kahapon halos wala akong tulog kasi alas 2 madaling araw. Gigising ako, minomonitor ko. Totoo. Kahapon po kasi katabi ko si Diego sa meeting namin. Wala siyang ibang ginawa kundi mag-refresh ng page. Sabi ko, ano nire-refresh nito? Ano ba inaabangan nito may nire-refresh ang page? Parang lagi mo siyang sinuscroll. Nire-refresh mo hanggat hindi pa lumalabas yung resulta, 'di ba? So, hindi lang kay architect Christine Aluad, kundi kay architect Kevin na kilala Adame, namin, Adame na hindi nyo kilala, 'di ba? At lahat po ng mga architect na tambalanista, congratulations! Baka naman! Ano na? Uy, baka naman pwede magpa-drawing kay Architect Christine, Jex. Pwede. Pwede ha. Pa-drawing lang ha. Naku, nakakatuwa naman yung ganyang klase mga eksena. Siguro, ganito po yan Sabi ni Lord, masyado ka ng maraming mga stress. Masyado ka ng maraming mga disappointments. Masyado ka ng maraming mga rejection. Eto naman, masyado maraming blessings. Yan. Actually, ito si Tin, halos hindi mo mararamdaman na may kasama pala kayo sa bahay. Kasi tahimik. Halos hindi lumalabas dahil talagang review Subsob. ng review. Subsob talaga. Diba? So, ang sarap-sarap sa pakiramdam. Congratulations. At doon naman po sa mga hindi pa pinalad,
Nangyayari talaga yan. Oo. Meron nga akong kakilala. Eto na Ah, naman. Eto na, kakilala ni Nicole! Ang kakilala ni Nicole Yala! Eto. Okay. Yung kakilala ko, kakilala mo din. Okay. Sana hindi siya nanonood ngayon. Alright. Yan. Basta kakilala ko talaga naman. Tama ba? 10 or 12 times bago bago finally na achieve niya yung pagpasa doon sa exam. Pumasa ba? Hindi ko rin sure. Di ba? Baka napagod na sa pang 12. So nangyayari yan. Wala lang. Kasi while we congratulate yung mga pumasa, talagang masaya tayo, overflowing tayo with happiness, merong mga hindi. Oo. 'Di ba? At malungkot, wala akong words para sabihing okay lang yan kasi sa totoo lang kung naging subsub ka rin talaga sa pag-aaral dyan at talagang kinareer mo ang pagre-review, hindi ka gumimik, hindi ka lumabas, talagang alam mo sa sarili mo na ginawa mo yung best mo tapos hindi pa rin siya ibinigay Hindi sa'yo. binagay. 'Di ba? Nangyayari talaga yan. I have no words. Hindi ko pwede talagang sabihing hindi na okay lang yan kasi hindi talaga okay. Pero ang pwede ko lang talagang sabihin, maaaring hindi pa panahon. Di ba sabi nila ganun yun, Oo. Jegs? Actually, ako nalungkot ako kahapon kasi nung nag-pop up, ayun na, lumabas na. Kasi mainit-init pa. Sinundan ko talaga yung PRC board exam na site. Na site. Sabi ko, ay, wala yung pangalan niya. Nalungkot ako. Pero nung bandang dulo, sabi ko, ba't ang konti lang ng kumuha ng exam? Oo. Yun pala, result, una lumabas ng result, yung Singapore and Middle East. so Sabi ko, hala, hindi mo may chance wala pa. pang Philippines. Oo, di ba? Pag, ayan na, seconds lang talaga. Tawag ako agad sa bahay. Di ba? So, ikaw ba una nakalam? Kasi ikaw yung nagkaabang eh. Refresh ka ng refresh eh. Hindi nila alam. Wala silang idea. Wala silang. Ayaw pa nga maniwala ni Tin eh. Kaya wala, hindi pa nailabas. Sabi ko. Tapos, Sarap, di ba? nung nag-congratulates din ako kay Kevin, yan, adami, nagulat ako na, bakit may cry emoticon? Bigla ko nang alala, ay oo nga pala, hindi lang naman ito siguro yung first take niya. Kasi ilang taon na ngayon si Bunso, di ba? Correct. Totoo yan. Kasi may ganun eh. Oo, may mga rejections na napagdaanan. Meron talaga Kaya mga kaya pala may rejection. cry emoticon sa Correct. doon. Siguro ang dahilan kung bakit may mga rejections ay hindi ko alam kasi hindi naman ako Diyos. Pag may sinabi ako, baka naman nagmamaro na lang. So, hindi ko po alam ang sagot. So, shout out din dun sa mga hindi pinalad. Hindi talaga okay yung pakiramdam na ganyan, pero ang kagandahan din naman talaga habang nabubuhay tayo. Anli ba ang pag-take sa mga exam? Feeling ko, oo naman. Oo, kasi dun sa kakilala ko nga 12 times eh. Parang Andy siya ako eh. din, may kakilala din ako. Ang kakilala ni Diego Bandedo! Sige, splok mo na! Eto namang kakilala ko, hindi siya talaga nakapasa ng exam. Anong examination to? Architect din. Oo. Pero kinuha siya ng isang napakalaking company sa Singapore at doon na siya nag-retired. Ang taas ng posisyon niya doon. Ang laki ng kinita Ay, niya. ganon, Oo. di ba? Bilang ano? Parang part pa rin ng trabaho na yun. Connected pa rin din nun. Oo. Pero mas malaki ang kita niya kaysa sa mga architect. Actually, may mga ganyang klase talagang kwento eh. Alam niyo po ba na meron po kami mga kakilala na hindi naman nakapagtapos talaga ng pag-aaral. Pero minsan mas mataas pa yung sweldo nila Totoo. kesa sa amin, kesa sa atin na nakapagtapos, 'di ba? So, may kanya-kanya lang talagang oras. Ayan. At may kanya-kanya lang talagang blessings na tinatawag, ganon, na kaya talagang sadyang mahirap at masaklap tanggapin, pero baka nga naman talaga hindi pa panahon. Dito basic naman lagi yung sinasabi ng tambalang kumikinang na ang rejection is redirection. Redirection, correct Diba? ka. Like for example, sa case na lang talaga ni Nicole, wala naman kinalaman yung kurso niya sa pagiging DJ. Correct, diba? wala talaga, 'di ba? Oh, Meron tayong kakilala, nutritionist. Oo. 'Di ba? Nutritionist, Oo. walang kinalaman sa broadcasting. Oo, pero ako din, nandito. yung rejection ko rin, tatlong beses ako nag-apply sa isang radio station. Pero hindi ka ni-reject. Oo. Ay, hindi ka tinanggap. Hindi tinanggap. Oh, 'di ba? Hanggang sa bandang huli,
nabigyan ng pagkakataon. Mga ganyan talaga eh. 'Di ba sabi nga daw nila kaya hindi pa naibibigay? Maaari, okay, hindi to certified true answer. Ito po ay galing po sa mga ante at uncle po ninyo, mga tito-tita po ninyo nagmamarunong lagi, 'di ba? Ayan. Maaring kaya hindi pa binibigay kasi hindi pa sapat yung lesson Oho, na tama. kailangan matutunan. Oo. Tungkol dito or di naman kaya baka hindi ka pa ready to accept the blessing. Ayan, oo. Parang ganon. Baka Oo. hindi pa. Bawa, bakit hindi pa binibigay yung pera na matagal mo nang hinahanap na sana yumaman na talaga ako. Oo. Kasi alam ni Lord, Yung heart mo. yung heart mo Hindi pa- may pagka pasakim yan. Na kapag ka binigyan ka ng pera sa halip na mag-share ka ng blessings, Oo. baka ito yung maging dahilan kung bakit magiging sakim ka, Ayan. magiging sobrang greedy ka. Tama. Tapos ito pa yung dahilan kung bakit ikamatay mo ito. Hindi Oo. natin masasabi. Yan. Tapos naalala ko lang din yung shinare mo na quote kahapon. Ito din ang problema kasi, 'di ba, pag may rejection, Yes. dapat may ginagawa ka. Correct. O, yung quote mo kahapon, English kasi, hindi ko na English matandaan. kasi kaya hindi ko na rin matandaan. When fishermen are not out in the sea, they mend their nets. Yan. Diba? Sa Tagalog, kapag ka ang mga mangingisda ay wala sa laot, sa anumang kadahilanan, Oo. maaring may bagyo, may tsunami, sira ang bangka, 'di ba? Ang ginagawa po nila ay Ayan, inaayos yung lambat kanilang nila. mga lambat. Yan. So yun yung sinasabi natin na Oo. maaaring hindi ka pa Oo, maaaring mangingisda na Oo, nangingisda na Oo. maraming isda, 'di ba? Pero nandun ka pa sa kasi kailangan Oo. ko pang patibayin yung Ayan. aking lambat. Oo. Yan, ganon. So, yun dapat ang mindset natin na Oo. kinakailangan natin na may kulang pa sa akin, mag-upgrade. Mag-a-upgrade pa Ayan. ako. Ganyan. Oo. Uy, ang dami nating napapanood na at nababasa na ganyang klaseng articles na hindi sila pumasa sa isang particular na entrance examination pero nag-top sila sa ibang examination. May mga ganon. Kasi maaring ang hindi ka kasi talaga para dito, para ka doon. Mga ganon. Yung tropa na lang natin eh. Ayan, sino na naman yan? Kaninong kakilala yan? Kakilala natin lang, si Jack Ma. Ayan. Diba? Ayan, tropa natin yan. Oo. Si Jack Ma. Diba yung may-ari na, ano nga yung pinagmamayari? Alibaba. Oo. Alibaba. Diba, Oo. grabe din ang rejection sa kanya. Pero ngayon, wag ka yung Alibaba, 'di ba? Source, supplier ng maraming Oo. lahat ng mga maisip mong pwede niyang i-supply, sinusupply niya. Tama. Ayan. Si kumpare. Oo. Si kumparing si Sino? Colonel Sanders ng KFC. Yun, oo. KFC, bakya naman. Bakya naman. Trip namin kumain yan. Ang favorite ko ba sa mashed Oo. yung famous bowl. Bakya naman. Ay, speaking of may naalala ko, may napanood din ako na na commercial. Alin? Yung ginamit yung reference yung kalbo. Oh. Na tatay. Ay, yung Oo. sa Ma- McDo. McDo. McDo, baka naman. Baka naman. Pa-burger. Makamukha ko naman yung Correct. burger. Totoo. So, may si McDonald's, alam ko sa Netflix, merong kwento tungkol sa kanya. napanood ko rin din meron yan. din siyang kwento of rejection. Ay, oo, so, iba ganun din si Colonel Sanders. Isipin mo, sandamukal yung nilapitan niya ng recipe niya, ng chicken niya. Oho. Laging nire-reject. Oho. Kung kailan maonda na siya, 'di ba? Saka naman bumongga at pumatok, Oo. 'di ba? So wag mag-alala, baka mamaya bobongga tayo pag 50 na tayo. Ito si McDonald's naman kung saan napupunta, nilibot niya ang lahat-lahat, 'di ba? Yan. Para magkaroon lang ng negosyo until na nakilala niya yung magkapatid. Tingnan mo. Diba? 'Di ba may mga ganyang klase mga paghihirap. We're not saying it's okay kasi I'm sure lahat ng mga yan, ng mga kinikwento namin at lahat ng may mga success stories nung time na pinagdadaanan nila yung paghihirap, hindi naman talaga okay. Oh. Sure ako pag may nagsabi sa kanilang okay lang, baka nasapak nila, hindi ko i-judge. Hindi ko siya i-judge kung manapak siya ng tao kasi talaga namang hindi okay. But Tama. basta just sabi nga faith means believing even if the storm is raging. Yung naniniwala kasi alam nyo po madali talaga magtiwala at if everything is going going the right way. Oo. Maayos ang trabaho, maganda ang career, bongga ang negosyo, maganda ang flow ng pera. Ang daling sabihin I believe in God, Oo. 'di ba?
Kasi lahat free-flowing eh. Oo. Pero ang tunay daw na faith, ang tunay na pananampalataya, yung nananalig ka kahit nasa gitna ka Ayan. ng kawalan ng Ayan. pera. Yo, Diba? Nandun ka sa gitna ng bagyo, di ba? Yun, ang napakahirap talaga yan. Pareho Correct. kami ni Nicole na pagdaanan namin. At patuloy, patuloy na pinagdadaanan. O, di ba? 'Di ba? Pero yun eh. Isang pastor yung nagsabi din sa akin yan na trust God even in the dark. Oo. Kasi gusto natin ang daling mag-trust kasi pag nakikita natin, pag maliwanag. You have to weather the storm lang Oo, talaga. ganun talaga. Nangyayari po talaga yung ganyang klaseng mga bagay-bagay. We can do this. You got this. Kung ikaw yung isa sa mga nakakaranas ng matinding storm ngayon, Tama. carry yan. Season lang yan. Oo, yung story nga sa Bible ng si Jesus Christ na sumakay sila sa bangka, Oo. na natutulog si Jesus O, Christ. diba? Kalmang-kalma. Oo, kalmadong-kalmado. Tapos sila nagwawala, nagpapanik na. Oh, 'di ba? So tiwala lang. Oo, Maaring tiwala. nasa gitna ka ng typhoon ngayon, but it will be over Yeah. soon. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!